Yens, this is TV. Please don't forget to subscribe your channel. Please don't forget video na upload ko. Amin dito sa may Motorcycle City dito sa may Novaliches branch, no. Napadaan dito may Yens, vlog natin may Yens para along sa Sano Road. Yens dito sa may tabi na yung Calcing bike shop, ayan. May yan sa Sano Road, tapat siya ng yung halos tapat siya ng Flying B. Ayan, may Kimco, Vespa, tsaka Ludaw. Ano yan, so Novaliches. Ano yan, tara Mayans, pasok tayo. May yan, dito tayo ngayon sa may sa may Motorcycle City, no. Papaliwanag ni Ma'am May yung nito, yung dito pala si Ma'am May. Ay Ma'am. Ayan si Ma'am May. Pakilala ko naman, ito pala si Ma'am May. Hello po. Good afternoon. Ma'am, ito yung Ma'am, yung ko? Kimco. Ito po yung Kimco like 150cc. Okay. Tapos Ma'am yung Kimco na 180? Yes po. 180cc na PCS, traction control system. Okay. Tapos ito Ma'am yung isa. Yung X-Town po natin, 300cc 300. Yan, yes. Available ito mga yan, yung 180, tapos yung light nila, tapos yung X-Town 300. Tapos yun Ma'am. Ito naman sir, Exciting S, 400cc na po, for legal expressway na po. Okay, ito pwede sa expressway ito. Tapos yung Ma'am, yung panghuli. Ito sir, yung AK 550 natin sir. Okay Ma'am. 550cc po. Yes Ma'am. Mabali yung presyo nito Ma'am, lagay ko lang yung number mo dito Ma'am para kontakin ka na Ma'am, no? Yes po. Tapos, meron pa sa taas Ma'am, no? Yes sir, Okay. mga CF Moto units po natin. May yan, akit sa taas mga yan, tara. Taas kasi meron pang doon mga safe moto kasi kanina ang pinaliwanag ni Ma'am May is yung brand ng Kimco. Bali ito Ma'am, ito yung brand ng safe moto Ma'am. Ano ba yung ng safe moto Ma'am? Brand ng CF Moto po is manufactured by China. China, Yes, okay. po. Ma'am, ito Ma'am yung Ito po sir yung CF Moto NK650 po natin. okay. So meron din po tayong mga regular bikes, yung 150cc. May mga 400 legal na rin po tayo, yung NK 400cc na version 3. Ma'am, para may idea sa Ma'am, magkano ba yung 400cc na safe moto dito? Yung NK 400 po natin, version 3 po is nasa 248,900. 248,000 Ma'am. Yes po. Ayan mga yan, kung meron kayong 250,000, pwede na kayong makamotor papagamit pang expressway Ma'am, no? Pwede na Ma'am, no? Expressway. Yes po, legal express. Okay, 200, halagang 250,000. Ma'am, ito Ma'am. Ito po yung CLX na sports type. So, 700cc po siya. 700cc. Magkano naman ito Ma'am? Nasa 399,900. May yan, meron na kayong 700cc, 399,000. Ito Ma'am. Ito sir, yung latest natin na CF Moto 450 SR po. 450cc na po siya. 450. Yes sir. Slippery clutch na po siya and 2023 model. Okay, 450cc. Yes sir. It's only 299,900 sir. 299. Depression siya ng konti dun sa isa Ma'am, no? 250 Yes, yung isa Ma'am, no? Saan yung Ma'am? Saan yung 250 Ma'am? Na 400? Ito po yung 300cc Ayun. sir. Yes po. Wala po kaming stock sir ng 250 po. Ito yung 300cc. 300cc? Yes sir. Okay. Tapos yung 400cc kanina, na Ito binanggit po. mo. Ito yun Ma'am. Yes, Ito sir. yung 250,000. 248, yes. 248. Okay. 900. Pwede na pang expressway Ma'am, no? Yes, sir. Okay. Version 3 na po siya, sir. So, yung pinagkaiba niya po sa version 2 is TFT na yung gauge niya. Tapos yung decal, sir. Yan po. Ito Ma'am, parehas 2022 sila. model. Yes, sir. Parehas lang po. Different Okay. variant po. Ito naman Ma'am, ito naman. Ito, sir, yung CF Moto na 300 SR, sir. 300 SR. Yes, sir. Okay. Ano na rin po, slippery clutch na rin po siya. Kaya malambot na rin po yung clutch niya. Okay. 2022 na rin po, model. Okay. Mga yans, no? Yun yung salamat kay Ma'am May, no? Nakapaliwanag niya, okay? Yung yans, kung meron kayong mga ibang katanungan, no? Bilay ko yung number ni Ma'am May dito sa screen, tapos kontakin na siya mga yans. Yes. Okay? Sa araw ito mga yans, dito sa may Motorcycle City, dito sa may Novaliches. Okay mga yans, salamat po mga yans. God bless you, more power, keep safe, sana sa buting kagayan mga yans. And bye-bye mga yans.